Doon sa tao. Uncle. Hey, ada ni Rosel. Apa yung anak ko? Ada ni Ronald dito, Uncle? Ay, ada. Di jeli ko. Daglablaba. Nakagagaga ngamin dahil nga anak ko nga ba. Dito ka. Mapan ko man ni Sir, bisitahin, Uncle. Yung takitaan anak ko, jeli ko. Diyan anak ko, tiri daw. Hello, Auntie. Ada na. Ay, wala ko ang pamaramaya. Bisitahin ko man ni Ronald. Kaya ko makita. Adatag, lablaba. Lag, ada ni Rosel. Sugam din mo og tatayan tiri daw jay. Banger. Ayun na. Adot yun eh. Asus, kababain na na. Basta bahala ka dina. Kaya tatot ko, upra ako nga. Bahala ka tangarudan. Apay si Kamit aglablaba manong ngay. Ako nga rati ko ha. Iti tagalabak. Dahil sa aglaba tabumbaan na. Nagpaiso? Well. Sige mga rod. Grabe ka na yan ako. Nakabisita ka man. Binata. Adi. Kaya ka nga nakita. Kaya kasanuatan kasi ka mo taglaban? Kasi talaga di trabaho ni babae, aglaba. Kaya? Wow. Ganda na ako ng sa'yo. Kaya mo tayo nagpasyar din niya karyan? Dati ka rin yan dito? At nga, nagpintas. Pupunta na dito. Ay sige kanta. Kumay ta? Ang tama pa na dyan? Kanta? Kaya mo? Well, Ito yun ha. sorry kitang ipapala kami. Di ba ito pagkumban? Okay. Kasi siya ka na tama. Nervyosa kami. Ni, alam. Ay, namot to. Abay? Ayun na, di ka. Amon mo Rosel, kasi kapintas, iti kwa. Danom mi dito. Nagsintas gaya na. Ay, hindi na upay na. Pirmi ah. Ngayon na pero, nagadono ka tayo, pa nagpipilit jay, surong na jay. Ini. Mayat yan, nakalili na yan. Well, kapag Anak ko muna na. Apay nga araw ko kung data ka dito.